Ito lang oh. Lagay mo agad sa plastic. Yun, maigat hanginan na. Okay. Ito mga kamaster, oh, laki-laki na buriring o butiti, master, oh. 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 Mabait. Mabait, oh. Doon lagi mo. Kapag wala kang utang, huwag kang kumain. Inggit. Ito pa master, oh. Talikod ko kay napay isa. Oops. Oh, dalawang danggit. Bisa. Oh. Ito. Oh. Master, oh. May limasag pang isa, master, oh. Nara din ito. Sibot na tayo. Master, oh. Oh. Tumitingog pa siya. Tumitingog. Pilit mo ganyan tunok. Magawang pilit. Uy! Nakawala pa. Sayang. Kamay tayo. Oh, mga kamaster, oh. Ito na naman ang kamaster. Oh. Kuksok. Sa kuksok. Pero nagano sugod katadudong. kasag, oh. Hindi gani. May limasag maliit. Merong higanti. Ganito lang paghuli yung master, oh. Dito lang sa gilid. Tapos oh. Galing talaga ni kamaster. Master. Basic na basic. Basic.
Dahil malaki ang ilaw. Marami ang ilaw. Ito yung Kamaster, oh, yung pansat, oh. Ayun. Ayun mga Kamaster, oh. Laki. Oh. Oo. Asayan.
So mga kamaster, update natin sa lahat na namin na nahuli. May limatag, jack, at sasayan. Sana all. Hanggang sa muli na lang mga kamaster.